mga langga! Yes, this is Jaikang again, your Mama Bear, and welcome back to our channel! Yes, so for today's vlog mga langga this vlog is quite special. It's because today is Father's Day. So, happy Father's Day sa mga papa dira, sa mga nagpakapapa, sa mga mama nga papa. Happy Father's Day, and sa mga papa nga doon sa heaven, especially my dad, akong mga lolo, happy Father's Day. So yes. So karon nga vlog, special siya mga langga, kay lagi Father's Day karon. And last Tuesday siguro to, 5 days ago, I posted sa tuang Langga Vlogs Facebook page. Yes, Facebook page na ito mga langga. By the way, sa mga wala pa nakapil sa ito ang Facebook page, so don't hesitate to join. Yes. So, nag-post ko dito mga langga. So, ni anak ko. Eyes here mga langga. Father's Day is just around the corner. Since dili na ako masurprise akong daddy, I decided to extend my love to everyone, especially sa mga papa. Team Langga will choose a deserving dad nga among i-surprise karong Father's Day puhon. So sa mga anak or asawa nga ganahan unta i-surprise ang ilang mga papa or bana pero nagipit sa budget, this is your chance mga langga. All you have to do is to comment nganong inyong papa or bana ang dapat namong pilion. Then sa tanang mo comment, ilista na mo ang names, then i-vlog na ko ang pag-raffle and mo PM ko sa anak or asawa nga among mabunutan. Let's spread love and good vibes to everyone mga langga. So, mo to siya. So, and naay ni comment nga puro taga dire, taga talingting, puro taga talingting jud no. So, if ever kinsa ko mabunutan nila, dili na lang nako sila i-PM since taga dire na sa talingting and mga kaila rapod nako. So, para sila po mismo ma-surprise kung kinsa akong mapunutan. So, I'm so excited nga magsugod ng mga langga. So, without any further ado, let's begin! Okay. So, magsugod na ako mga langga. Ako na dire para intense. By the way, muna ilang ma-receive nga cake. Chining! Yes! Happy Father's Day. Mini cake from Amira's Cake. So, yay! Thank you so much! So, muna ilang ma-receive mga langga. So, ang ni-comment dito dahil mga langga is si Nanang Dia. So, Nanang Dia. Ako siya gisunod diretso sa mahiwagang. Ito ba na? Basta ka na siya. And si Ate May. Ching! Ching! And si Kyra. Okay. And si Ate Ginilo. Si Jenny and si Inday Joycey. So, magbulot na ko mga langga. So, I'm so excited. Kinsa dagay, no? Ganata ko nga silang tanan i-surprise, pero ipit mata sa budget. Wala rin kwarta, so isa na. Yeah! Sino ang maswerteng mananalo ng Father's Day cake? Yes. Nana siya mga langga. Nana siya sa akong mga kamot. If kinsay mo daog. Nabuang nako. So, ang yudaog mga langga, ang akong nabunutan ay si
Ate Mel! Oh my God. So, sorry sa akong nails dirty kayo. Happy kay ko. Si Ate May ang nabunutan. One of my best friends. So, i-surprise na to si Ate. By the way, before na ako siya i-surprise, is ato sang basahon ang gi-comment ni Ate May. By the way, di sa ingon niya siya ako nabunitan. So, si At Rajud o yung bana Rajud mo'y deserving no. Tanang papa deserving nga. May feel nila nga kung unsa sila ka-special. Dili ra karong adlaw pero everyday. To be honest mga langga, karong adlaw is ang pinaka kanang masalos kay ko sa tanan. Masalos kay ko sa mga buhi pa ang papa, sa mga kuyog pa nila ng papa. Kay ako, kuyog na ako kung papa, taman na ko grade 4. And grade 4, pila pa ko edad dira, diba? So, kuyog na ako kung papa is wala pa kay kubuot, wala pa kay ko itaro nga memories with him. So, hindi ko mahilak. So, muna siya ang message ni Ate May. Ang i-comment ni Ate May. So, hi Mama Bear! Flex ko lang, partner na ako, Papa Dan. And bad boy noon, pero nagbago ng bongga ngayon. Wow! Andang buhato ng tanan for his family. May tawapi kay kung mga langga. So karon, kuyugon mo na ako. Kuyugi ko ninyo nga. I-surprise na to si Atnat. So, kuan. Gikat ko sa Katimi kanina, marag wala man dito si Atnat. So, muditso ta sa ilang balay dito sa Banlot. So, let's go! So, ihatod na namo ni Papa Bear ang cake. What? Happy Father's Day! Yun! Oh! Hola! Happy Father's Day at nasa? Hi mga langga! Inapart, hi mga langga, inapart! Sige part! Hi mga langga! Sige part! Hi Rebat! Klaro kasi. Yes, basta! Happy Father's Day! Yes. Inuwi mo na! Thank you kaya Mark. Sige part! Bye! Stop na na. So, mga langga, yes, mo to siya nga mo ang special Father's Day vlog. Nga, super nalingaw kayo, men. Super happy kayo, men. So, also, we have here Baby bear, wala clean. Baby Bear and Papa Bear. And we also have here and Sean, Kuya Bear, for sale. For sale si Kuya Bear. So, mo to siya mga langga. And before this video will end, na ko special shout out. So, special shout out to Ate Beng. Yes, from Binangonan, Rizal. Bato ila. Hi, Ate Beng! And hi to Daday. So, mo to siya mga langga. And we hope that you enjoy because we're just spreading Good vibes. and love to everyone. So, please don't forget to give this video a thumbs up and don't forget to subscribe and share. So, see you again to our next vlog. Ciao! God bless and please be safe, everyone.